This is homemade pork tocino. Sarap. Busog na ako. Sarap, grabe. Maubos mo na ito. Yeah, boy. 5 cloves garlic, 2 tablespoons of soy sauce, 2 tablespoons of vinegar, 1 teaspoon ground pepper, 1 teaspoon salt, 1 cup pineapple juice, 1/3 cup of brown sugar. Gagamit ako dito ng liempo ng baboy. Hiwain ng karne ng manipis. Yung ganyan kanipis, okay na yan. Tatanggalan din natin ang balat. Pagkatapos natin tanggalan ng balat, susugatan natin bawat laman. Ilagay ang bawang, brown sugar, soy sauce, vinegar, ground pepper, salt, at ang ating pineapple juice. Lalagyan din natin ng 3 patak ng food coloring. Now, we're gonna marinate this for 3 to 4 days. Okay, it's been 3 days at pwede na nating lutuin ang ating homemade tocino. Dahil marami itong asukal, lulutuin lang natin to sa mahinang apoy. Samahan nyo ng garlic crush at itlog. Ang sarap, grabe. Please like and share.